tayo dito sa talagang final round, itong third round. Ito Na na. kung saan itong kung tawagin nila Ligligang Parol. At sasabayan ito ng mga banda, itong Betis Band Betis Band 48. So, tunghayan natin yan, ha? Yung mga nakatutok sa Facebook, alam mo, sabik na sabik sila na makita talaga itong Ligligang Parol. Mula pa lamang Nicolet sa abroad, ang daming nakabantay sa atin, hindi bumibitiw hanggang sa kasalukuyan. Ito na po, tunghayan na po natin ang third round ng kompetisyon. Bandita mong liligan, pagpinakalam at kabiyayan, kamitungan pamisaupan.